Hello, good morning. Magdi-deliver tayo sa barangay Salugun, San Jose, Camarines Sur. Tara, samahan niyo ako. So, good morning mga ka-online. So, ito na nga mula dito sa Zone 8, Dakwilan, Salugun, San Jose, Camarines Sur. Binapaktas natin itong daan papunta sa sentro ng Salugun, San Jose, Camarines Sur. Napakaganda yung daan mga ka-online, and sa kanan natin is yung napakalawak na Maisan. Napakagandang lugar, napaka-presko, malayo sa magulong syudad. Merong counting traffic. Ayan, okay, diretso na ulit. Sa ngayon, madadaanan natin yung flowing dito sa Zone 8 sa may harapan ni Raibiyong na Balingasa. Ayun, naglalabas si Madam Nimia. Ayun, diretso pa rin yung biyahe natin. Siguro mga 5 minutes ando na tayo sa sentro ng Salugun, San Jose, Camarines Sur. Medyo smooth lang yung takbo natin kasi medyo may karga tayo. Ayan, napaka-presko sa mata yung green na mga kahoy, mais na nasa gilid ng kalsada. Ang Salugun mga ka-online, isa sa pinakamalaking barangay dito sa bayan ng San Jose, Camarines Sur. So ito na mga ka-online, malapit na tayo sa sentro ng Salugun, San Jose, Camarines Sur. Ayan. Ito, madadaan natin yung bahay ni Pai Patsoy. Kakanan tayo mga ka-online. Ito na yung pinaka-sentro. Ito yung sa kanan natin yung elementary, Salugun Elementary School. Then diretso tayo dito sa may barangay hall, then sa simbahan kasi Martes ngayon mga ka-online. Daan tayo kay Senior San Vicente Ferrer. Ayun mga ka-online, nagpark muna tayo saglit dito sa may harapan ng barangay hall. Then punta muna tayo doon kay Senior San Vicente Ferrer. Mapagkot kitang kandila. Madiretso kita ito sa laog kang barangay hall sa may basketball court. Mabaka lamang kita ubason, buyo, tabako, bunga puti. Yan nga nang may urog bason nila sa atyan pag uli sa harong. So ito mga ka-online, diretso na uli yung biyahe natin. Hahanapin natin yung bahay ng kliyente. So magtanong-tanong tayo, pero dito tayo dadaan sa may Zone 4, dito sa may kanto ng Palaypayon. Ayun.
ikutin natin dito mga ka-online sa zone 4, then diretso tayo dun sa may likod ng elementary kasi nandun daw yung bahay ng kliyente natin. Hahanapin natin. Ayan na, tatawid tayo mga ka-online. Tapos dito sa gilid ng bakod ng Salugon Elementary School, papasok tayo dun sa ayun, may maliit na kalsada. Papasukin natin. Hindi ko alam kung magkakasya tayo dito. Ayan, dahan-dahan lang, baka sumabit yung dala natin na i-deliver natin. Saglit, magtanong tayo dito kay ma'am. Ma'am, saan po si Harun ni Paijo na Paula? Diretso lang. Ay, pero laog man ining motor Ay po. Ay, sige, salamat. So, ito mga ka-online, diretso tayo dito sa bahay ng kliyente. Ayun. Dito ito sa likod ng Salugon Elementary School. Yung daan. Ayun. Dahan-dahan lang, baka sumimplang tayo dito. Ayun. Malapit na tayo mga ka-online. Okay, andito na tayo. Ipapark na natin itong motor.